horsepower. Yan, good morning po. Mag-aayos po kami ngayon. Goulds pump. Bali po ang trouble po nito is papalit po ng impeller. Kung mapapansin nyo po yung impeller, bitak na siya, tsaka nawala na yung kanyang guide. Yung guide niya po na ganito, yung hexagonal, kung mapapansin nyo po, ito po bilog na. May na po, tsaka hindi na po nagpapalit ng tubig. So papalitan po natin siya. Ito na po yung bago, palit natin. Nalinis na po natin lahat. Ngayon kakabit na po natin siya. Pansinin nyo po, may guide po siya, oh. Kung mapapansin nyo, may guide. Ayan, oh. Dapat po magkakatapat po yung tatlo na yan. Ito, may guide po yan para parehas po yung setting nila dyan, yung upo nila dyan. Ito po yung pangalawa. Gaya nung nauna. Doon yung ano niya, guide sa bandang taas. Ayan po yung pangalawa. Ayan, mayroon din po siyang guide. Pangatlo. Higpitan na ho. Part ng motor. Ayan po. Pressure switch po ikakabit niya.
Okay. Pero kasi yun. Ang pangilalim. Yung wire. Ayan na po yung takip. Okay, yan na. Tara guys, samahan niyo po kami. Pagkabitan po namin to. Yan pa, tapos na. Primer for starting. Pupunin nyo lang po yan bago mo pandarin. Ayan po, kung nakikita nyo, puno na. Puno na po. Pabalik natin yung pressure gauge. Pwede na po tayo magpa-start. Tapos
Paulit-ulit lang po natin i-prime hanggang tumaas po yung gauge. Napapansin nyo po, tumaas na po yung gauge. Ibig sabihin po, okay na yan. Bubuksan po natin tong bahay. Kukunin lang po natin yung tamang setting niya para mag-supply. Ayan po. Ayos na po.